Ayan bro, Cave TV, Migalab shout out. Sir Mayong, Migalab shout out, Sir Mayong. Ayan, Migalab shout out. Patangsak naman ako mga lalaw. Mga ano siguro, mga December 1, magpapa-entry tayo mga lalab, magpapa-games tayo. Meron tayong sponsor. Sa January na. Ay, January. December 1 pala. Meron nag-i-sponsor. Ayan bro, Cave TV, shout out host. Ganda news. Ayan, salamat po. Thank you po. Thank you. Rogers TV Vlog, Migalab shout out. Ayan lalab, maraming salamat. Kailangan lagi tayong maganda mga lalab. There she is. Ayan, L3 lalab, Migalab shout out. L3 my friend, how are you? Ayan. Haha. Yes, tama. Kailangan laging maganda. Kahit walang pinapagandaan. Ayan, Bro Cave. Natawa tuloy si Bro Cave. Ayan, 3 million Migalab shout out. Lakas pala. Ayan, L3, nagbaba po ng kanyang bahay. Mga lalab, nag-breakfast na ba kayo? Nagkape na kayo? Ayan. Magkape muna, magkape. Wag puro white tea. Kumain muna ng umagahan. Ayan, 4 million Migalab shout out. Pag dalaga, kailangan laging maganda, haha. Oo, kailangan laging maganda. Bakit tayo magpapapangit? Ayan mga lalads, 4 million in the house, Migalab shout out. Kanina pa sana ako naka-live, kaso lang yung ating internet. Dito ka sa Pinas, sos. Oh, lalab, nasa Pinas ako. Bro Cave TV, nasa Pinas ako, nasa Bicol. Mayong TV, musta from Roger TV Vlog. Nasa Pinas, lalab, nasa Bicol. Next year, balik abroad. Ganun po, opo, lalab, bro, Cave TV. Enjoy muna tayo dito sa Pinas. Inom kayo dyan mga lalabs ng kape. Ayan o, meron ako dito o. Pampabuhay ng mga ugat-ugat na natutulog. O, inom tayo. Para sa inyo. United Arab Emirates lalabs sa UAE. Galing ako ng UAE, lalabs. Pag mga Bicolana na magaganda, ganun ba yun? Pag mga Bicolana daw magaganda, salamat naman lalab. Hindi lang naman Bicolana lalab, marami namang magaganda. Kunin ko lang isang cellphone, wait lang. Lobat man itik. Ayan, 4 million Migalab shout out.
Mag-inom ng kape mga lalads. Ayan, 2 million mega love shoutout. Shout out dyan. Huwag mo na kayong mag-wielding. Abang ako ng palitan. Ayan, from Bro Cave TV. Meron ka ba ano? Tamsak Harangos from Rolly. Ayan, mega love shoutout. Lalab, mega love shoutout. Batrip tong langon ko ah. Unahan pa ako sa aking kape. Abang ako ng palitan. Bro Cave TV. X na ba tayo, lalabs? Ayan, Bro Cave TV. Dan from Roger TV Vlog. Patamsak new upload. Bro Cave. Ayan. Si Bro Cave yung unang pumasok kanina. Baba ka ng bahay, Bro Cave. Ayaw mo magbaba. Roger TV Vlog. Ilan na ba yung bahay ni Roger? 149 si Roger. Baby pa. Lablabin natin to si ano. Si Roger, baby pa yung bahay, 149. Ayan, palablab pa ako. Opo, host. Ex na tayo kahit hindi nagligaw sa'yo. Bilawakan tuloy ako. Ex na pala tayo. Ang laki ng bahay. Ang laki ng bahay ni Rolly. Sana all, 10K. Sangyupsal in Boulevard, bye-bye. From Roger TV Vlog. Ayan, Rolly lalab sa bahay mo ako, Rolly. Ano to? Rescue ng mga pahinante. Ayan. Saan ko ba sinulat yun? Ayan, Bro Cave TV. Ayan, 3 million mega love shout out, Roger. Napakasarap ng iyong sangyupsal. Saglit lang po. Dali lang po. Balik ako, may tumawag sa akin. Sige lang, lalas. Baka yung misis mo tumawag sa'yo. Panay ka kasi whitey. Sige lang, lalab. Go ahead, Bro Cave. Palablab pa ako nakapin mga lalab, Roger. Kay Roger po tayo mga lalab. Si Roger. Lalabs. Miles Vlog, pumayat ka na, Pinkes. Wala na lalab makain. Lalab, Sir Miles. Wala nang makain dito sa Pinas, kaya ako pumayat. Wala na kasi pera. Balik na ako ng abroad. Puro na lang dito gulay. Hindi na tayo nakakain ng masustansya. Sa abroad kasi mura lang ang mga karne.
Dito, Diyos ko, ang mga bilihin, gold. Gold ang mga bilihin dito, grabe. Yung 1,000 pesos mo, magkano na lang? Magkano na lang mabibili? Kaya puro gulay na lang, puro ginataan na lang yung inuulam ko. Puro gulay na lang. Gulay, kamuting gulay. Kaysa bibili. Balik ako next year. Hintayin ko lang mag 1 year ako dito. Okay yun, pampaseksi. Oo nga, pampaseksi yung gulay. Ano ba naman yan? Nag-welding ba o mahangin? Ayan, 3 million Migalab shout out. Jut Tamsak, Jut Migalab shout out. Mahangin na naman lalab. Alam nyo ba kasi pagpapasok na yung December, mahangin. Ayan, Jut lalab, may kapitan ako dito lalabs. May kapit tayo, tuyuan na nga o, hindi na mainit. Huwag kayo puro whitey. Diyos ko naman, makisama ka namang internet ng lintian ka. Ayan, kape, mga lalas, magkape. Rolly, ano meaning ng AKP mo? Rolly, ano daw meaning ng AKP? Ayan, si Jot Mano, 10 to 50. Mahina signal, o lalas, mahina signal. Ganito ang katituloy. Ganito din siya lalabs, oy. Lalabs, Sir Maels. Ang hirap sa probinsya, lalo pag mahangin. Maano yung internet? Nag-iikot. Bad trip naman to. Kailan may mga tao. Pag ganito pa naman yung connection, nakaka-bad trip, nakakatamad. Loading yung host. Kaya nga lalab, nag-loading tayo, nakakaasar naman. Medyo lang po, host. Bumabalik naman yan, labs. Hayaan nyo na, at least nakaka-chat naman kayo, chat. Sa labas, malakas. Nasa kulalab ng bintana. Merofield Migalab shout out. Harang Tamsakos from Merofield Flores. Miles Vlog, ayan. Dan daw si Roger. Patamsak sa Premier TY. Ayan, tamsakan natin si mga lalas. May Premier. Patamsak ang Premier ni Merofield mga lalas. Dahil na ako sa'yo lalab magtamsak. Marami pa namang langaw. Ayan, 4 million Migalab shout out.
Si Kulot. Mga lalab, palablab naman pa ako mga lalab sa nakapin po. Kaya naman kasi naglo-loading, bad trip. Nawawala tuloy ang viewers ko. Ayan, 2 million Miguel Love, shout out. Palablab na kapin po mga lalab. Ayan, 3 million Miguel Love, shout out. Meron ko dito mga lalabs kinakain ng kamote. Ayan. Ayan, kulay orange. Kain tayo mga lalabs. Oh. Patamsak sa premier ni Meropi mga lalabs. Ayan, Meropi, tamsak sa bahay mo. Pangalawang tamsak to. Dikit na rin ha. Cute naman ang baby mo. Yan mo, Refe, pangalawang ano yun ha. Saan ba ako napunta? Saan ka ba napunta, lalab? Jers 21. Yan, Jers 21, Miguel Love, shout out. Good morning, lalabs. Philippine time. Kaya na pa sana ako nakalive. Kaso lang yung internet nga, nagluloko. Saltik. Ayan, Miguel Love, shout out. 3 million in the house. Mga lalapalablab pa ako sa nakapin. Ayan, Merofi Flores, may premiere. Tamsakan natin. Jay Kung Time, Miguel Love, shout out. Dan likes host. Support my video link, guys. Let's spread the love. God bless. And have a nice day. Sus Mariusep, saan ka napunta sa ibang planeta? Ayan, 5 million Miguel Love, shout out mga lalabs. Medyo kasi malakas yung hangin. Dahil lang ba sa malakas yung hangin? Dahil may nagbi-building, ayan. $4 million palablab pa ako nakapin mga lalabs. Ano nangyari sa nakapin? Gumuhit ba yung nakapin? And mga nagla-live. Palablab naman pa ako sa nakapin mga lalabs. Roger.
Try natin idikit to kay Roger kung dumikit.